welcome back to my YouTube channel. Nandito kami ngayon sa Live ba yan? Barangay hindi makita evacuation center ng nasa Batangas. Parating na yung truck namin. Batangas. Dahil magbibigay ng relief food. 1.5 kilowatt. Tingin po yung core. Ang grupo namin. Tapos ang pambansan niyo. Dito na tayo. Kaya nga.
Lahat